Kung babaklasin ko ngayon, itong quick release kit ba tawag dito? Di ko lang sure ako ang tawag dyan. Tapos ito rin plastic panel na di ko lang tawag dyan. Kailangan ko kasi lipat yan sa EPS. So parang first time ko lang gagawin ito. Pero nabaklas ko nakalahati ito, binalik ko lang kasi nakalimutan ko, wala pa lang ang video nito. Ito meron na pati yung iba pa. So yun lang. Medyo ito madali. Mahirap lang dyan yung 19 na bolt. Gagamit tayo ng tubo mamaya. Allen wrench. Bolt. Dalawang ito. They are loose. 6 pieces. Nakabit ko pa lang. May video ko eh. Pero kakat ko na lang. Wire. So, size 19. Make sure it's locked. So guys, to pakita ko yung bolt. Masikip yan talaga, nalawangan ko na yan kaya madali kanina. Pag nahirapan kayo dyan, gamit lang kayo ng ganito. Pry bar, seat post lang to, mas mahaba para may buwelo. Tsaka to. Olats yan, pagka may krill lang gamit mo, kailangan mahaba. Also, take note mga boss, may alignment ata yan dito, yun o. Tama, pag tinanggal yan, kailangan naka-align dun sa bakal, yun o. Ayan, tutong ngipin na to, tsaka to dito, sa edits nya. Kailangan pares. Ayan, gagalaw dapat yung plastic. Nakalock kasi yan eh. So, kasi pagtanggal nito, make sure nakalock para may pang kontra. So next may tatlong bolt. Kala ko una special tool, hindi pala. Phillips lang pala to. Special tool pa tayo. Tanggalin lang init, tanggalan tapat. Oop. So, yun, tanggal na nga lahat dito. Ignition, may separate video na ako kung paano i-remove. Kaso to, special bolt yan dati, pero ngayon ginawa kong allen na para mas madali. May separate video din noon. Oh, tanggal na siya. Hindi ko alam kung ano tawag dyan sa plastic na yan. Baka ito, quick release adapter ata to.
quick release adapter. Pero itong plastic part na yan, hindi ko alam mong tawag dyan. Pero yun lang pala. Kaya nyo din yan. Ako nga, first time ko yun. Walang guide sa YouTube. Pero madali lang din siya. Parang kailangan nyo lang talaga i-lock muna dito para may pang kontra. Ito kasing kakabit natin, lilipat natin yun. Sana mas maayos na siya. Kasi di power to, matigas pag nakatigil, medyo matigas pag nakatigil. Pero pag umaandar, swabing-swabe. So, yun lang. Ito lang. Next time naman. At kakain na ako.